Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. For today's video, gagawa tayo ng shawarma. Kailangan lang natin ng 2 cups of flour, 2 tablespoons of butter and 1 teaspoon of salt, 1 cup of water, garlic mayonnaise, 1 tablespoon of baking soda, oyster sauce, and 1/4 kilo of pork. Kailangan din natin ng tomato, onion, and cucumber. Simulan na natin. For the first step, paghalu-haluin lang natin ang lahat ng ingredients para sa ating shawarma dough. Masahin lang natin siya hanggang makuha natin ang texture na gusto natin. After nito, iset aside muna natin siya for 5 to 10 minutes. Habang nakaset aside, i-chop muna natin ang ating mga vegetable. Ngayon, igisa muna natin ang ating pork.
Lagyan natin ng oyster sauce depende sa ating panglasa. Lagyan din natin ng konting pepper. I-shape naman natin ngayon ang ating shawarma dough. Bilog na, isalang na natin siya sa ating pan. At ayan na siya. Ready na ang ating shawarma. O diba, ang dali lang? Okay naman. Maraming salamat sa panonood. Huwag kakalimutang mag-like, comment, and subscribe. Hanggang sa muli! Bye!